Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to mag-unbox tayo ng isang panibagong entry-level phone mula sa Xiaomi. Ang bago nilang labas na Xiaomi Redmi 9C. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout kay Jared Gina, kay Roque Erwin, kay Kevin Labiano, kay Ron Ryan, kay Jasper Bonalos, at kay John D. Mendoza. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. So ito mga ka-J-Vlog, may panibagong lumabas na entry-level phone si Xiaomi, ang Xiaomi Redmi 9C. So ang tanong, magkano ba itong napakalupit na smartphone na to? Very affordable lang siya mga ka-J-Vlog at meron pala siyang dalawang variants na marirelease dito sa Philippines. So itong nabili ko is yung 2GB RAM at 32GB internal storage kasi nung flash sale dun sa Shopee, ito yung available lang. Kaya ito na lang kinuha ko kasi baka mawalan agad ng stock. So ang official price nito is 5,290 pesos or almost 5,300 pesos. Pero nakuha ko na lang siya sa Shopee sa halagang 4,799 pesos or almost 4,800 pesos. Yun, very affordable lang talaga tong Xiaomi Redmi 9C. At meron siyang isang variant, yung pinakamahal, meron siyang 3GB RAM at 64GB internal storage at merong official price yan na 5,990 pesos or almost 6,000 pesos. Yung napili pala nating color is yung sunrise orange at meron pa siyang ibang color tulad netong twilight blue at midnight gray. Ito yung harap ng box, Redmi 9C sa gilid with easy access to the Google apps you use most. Ayan, nakakalagay dyan. So ito yung baba niya. Ayan, Redmi 9C Sunrise Orange, 2GB RAM, 32GB internal storage. Open na natin to. Okay. So, open na natin to. Wait lang. Yun, no? Redmi 9C. Meron siyang specification sa harap tulad ng 13 megapixel AI triple camera na siya, 6.53 inches HD plus dot drop display, 5,000 mAh high capacity battery at MediaTek Helio G35 processor na merong octa-core CPU na up to 2.3 GHz. Nice. So mamaya na tong smartphone. Dito muna tayo sa content ng box. Okay. Ito yung mga manuals, mamaya na yan. Dito muna tayo sa loob. At meron tayong charging cable and micro USB port pa rin si Xiaomi Redmi 9C. Para sa akin, okay na yun mga ka-J-Vlog. Kasi very affordable lang naman siya. Hindi na ako magre-reklamo sa micro USB port niya. Meron tayong charging brick. At 10 watt na to mga ka-J-Vlog. Ayan. So, yun nga lang, bilog yung kanyang dulo. Kaya kailangan nyo bumili ng adapter. Marami yan sa hardware. So yun, expect nyo yan. Pag Xiaomi, hindi kasama dito si paring earphone. So wala pa rin. Absent pa rin si paring earphone dito. Next naman, dito tayo sa mga manuals. At sa likod, nandito ang kanyang SIM eject tool. And yun, nakakalungkot din mga ka-J-Vlog dahil absent din si Maring Jelly Case. So yon, walang reunion na naganap. Meron tayong user guide na napakakapal. So kung trip nyo basahin yan, go. And meron tayong warranty card. Yun lang yung kasama sa box. So next naman, dito na tayo sa main event, yung phone. Lisin na natin siya sa plastic. Oh, grabe, laki ng screen din nito. Alisin na natin itong sticker niya sa harap. Grabe, ganda nito, boy. Wow! So, tingnan na natin yung sunrise orange in 3, 2, 1. Ay, grabe. Ang ganda mga ka-J-Vlog. Solid. Ganda nung design niya. Wow! Biruin niyo yan. Less than 6,000 pesos lang itong smartphone na to, pero napakaganda rin ng design niya. Na-amaze ako sa kanyang back cover
And ang maganda nga rin dito, meron siyang matte finish. Tapos, ayan, pag tinignan nyo ng malapitan yung smartphone, meron siyang mga line patterns. Diba? Ang ganda. So, mas okay yung ganitong texture sa grip. Hindi siya madulas. And pati yung frame niya ay matte finish din. Sa likod, nasa upper left corner yung kanyang triple camera. At nandun din yung LED flash. So, sa unang sulyap ko dito, para siyang quad camera. Pero hindi, yung isa is flash yan. Sa gitna, meron tayong fingerprint scanner. At AI camera siya. Okay, sa right side, nandito ang kanyang power button at ang volume rocker. Sa taas naman, nandito ang kanyang headphone jack. Sa left side, nandito ang SIM card slot. Tignan natin kung hybrid ba to or hindi. So ayan, good news. Hindi siya hybrid SIM card slot, meaning pwede nyo siyang lagyan ng dalawang nano SIM at isang micro SD card ng sabay. Nice. Sa baba, makikita natin dito ang kanyang microphone, micro USB port at speaker grills. So yun lang, nakakalungkot na wala siyang kasamang pre-installed na screen protector out of the box. Kaya pag binili nyo to, lagyan nyo agad to mga ka-J-Vlog para maproteksyonan agad yung screen ng smartphone nyo. Pwede na ang tempered glass or yun nga screen protector na film. Pero para sa akin, mas isasuggest ko sa inyo yung tempered glass. Mas maganda siya. So, open na natin siya in 3, 2, 1. Yun. Open na. Redmi. Okay, nag-open na siya. So, setup muna natin to. So, ayan, nag-open na si Xiaomi Redmi 9C. So, syempre, ang una natin titignan is kung ilan na lang yung natirang storage niya out of the box. At itong variant natin is yung 32GB. So, ito na lang yung natirang storage niya out of the box. Meron na lang tayong 20.88GB. Tapos, ayun yung total. 32GB. So, okay pa naman yung internal storage niya, medyo malaki pa. Marami pa kayo malalagay ng mga application or games dito. At ang maganda naman dito sa Xiaomi Redmi 9C is expandable naman ang kanyang storage via micro SD card para maka-store pa kayo ng maraming photos, videos, at music. Meron siyang triple rear camera. Yung main camera niya ay merong 13 megapixel f2.2 aperture. Meron siyang 2 megapixel macro lens na merong f2.4 aperture at yung pinakalas is 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture. Meron siyang LED flash at capable siya ng 1080p video recording. Sa front camera naman, meron siyang 5 megapixel f2.2 aperture. Sa screen, meron siyang 6.53 inches IPS LCD display na merong resolution na HD+ 720 by 1600 pixels na merong 269 pixels per inch at meron siyang 20 by 9 aspect ratio at meron siyang notch display. Sa OS out of the box, meron siyang Android 10 with MIUI 12. So ito nakakatuwa dito, updated na siya sa latest software ng MIUI. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio G35. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.3 GHz. Sa GPU, meron siyang PowerVR GE8320. Sa RAM, dalawang kanyang variants. Meron tayong 2GB at 3GB RAM. Sa internal storage naman, dalawa din. Meron tayong 32GB at 64GB. And good news, expandable pa ang kanyang storage via micro SD card. Meron siyang micro USB port at dalawang kanyang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. And sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery with 10W charging. So mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung first impressions ko dito sa Xiaomi Redmi 9C. Number 1, sa kanyang presyo. Dito talaga ako nabibilib sa smartphone na to dahil very affordable siya. Biruin nyo yun, less than 6,000 pesos lang ang presyo niya. Tapos, ang ganda na ng specs na ma-offer niya. Kaya yun, sobrang sulit na itong smartphone na to. Kaya siguradong maraming magkakagusto dito. Kasi abot kaya lang siya. Number 2, sa screen size. Malaki yung screen niya mga ka-J-Vlog. Meron siyang 6.53 inches. At nagustuhan ko rin yung 20 by 9 aspect ratio niya, yung pahaba. Perfect yung ganitong screen pag naglalaro kayo, nanonood ng movies at for social media. Mas okay sa akin yung ganitong aspect ratio for one-handed operation. Number 3, sa kanyang OS, biruin nyo yun, nasa latest software na siya ng Android now, Android 10, at latest software ng MIUI na MIUI 12. Number 4, meron siya ang triple
camera. Number 5, malaki yung kanyang battery capacity, nasa 5,000 mAh. And number 6, para lang sa akin to, yung kanyang design. So para sa akin, very eye-catching yung design nitong si Redmi 9C. Nagustuhan ko siya mga ka-J-Vlog, lalo na yung kanyang line pattern sa likod at yung kanyang matte finish. So yun nga, nakakatuwa talaga, napapansin ko rin na karamihan ng mga lumalabas na smartphones ngayon, puro matte finish na sila. Kinakalimutan na nila paunti-unti ang glossy finish na back cover na sobrang prone sa mga fingerprint smudges at visible ang mga micro scratches compared dito sa mga matte finish na smartphone na anti-fingerprint sila, na mas okay yung ganito, mas malinis tignan. So mga ka-J-Vlog, yun lang po yung first impressions ko dito sa Xiaomi Redmi 9C. Kung nag-iisip kayo ng bibilin na smartphone ngayon 2020 na very affordable, na okay din pang gaming at syempre pang online class, consider nyo na tong si Xiaomi Redmi 9C.